ways for us to prepare for our emergency fund. The first one is what we call accumulation. Ito yung tayo ang nag-iipon every single month. Monthly savings. Example, meron kang 2-5 pesos every month. Then, you multiply that by 12 months. That's a total of 30,000 pesos. Pag may emergency na nangyari sa family mo, sa buhay mo, meron kang emergency fund na pwede mo makuha na 30,000 pesos. That's the cash that you can use for emergencies. Panggamot, pangbayad ng doktor, pa hospital. Yung second way is what we call accreditation. Na ang kaibahan nito is, instead of you saving the money, what you're going to do is pay a certain company. So, example, bayad mo 2.5 for the next one year, yung total na cash outflow mo, yung binayaran mo, is 30,000 pesos. Pero yung balik sa if in case nagkasakit ka, na hospitalized ka, meron kang 1 million pesos. Which option is more practical? Accumulation or accreditation? Very common sense, accreditation yung sagot. Because you're getting more. And this is the power of insurance. Just want to clarify na even if you are insured because nga accredited ka sa isang company, you still need to have savings sa bank. Yun yung accumulation. Bakit? Kasi yung accreditation, this is only for big emergencies. Yung sobrang laking emergencies, tulad ng cancer, ICU, na-hospitalize ka, ba diba? na-accidente ka, na-dismember, yung mga ganong bagay. Yung super big emergencies. Pero yung minor, let's say for example, nalagnat ka, naubo, magpa-check up ka lang sa doktor, saan mo kukunin yung pera? Sa accumulation. Ang tanong naman, Anong magandang insurance company? Ito lang yung sagot ko. Always just search for the top 10 insurance companies in the Philippines. And based on my research kung i-Google mo siya, ito yung sagot. Sun Life, Manulife, Philam, FWD, AXA, BDO Life, and Pru Life. These companies are part of the top 10. So bakit bakit ito yung recommendation, sir? Bakit hindi yung mga small-time insurance companies? For the sole purpose na ang mga insurance kasi kailangan ng big capitalization. As far as I know, kailangan ang each insurance company may minimum capitalization of 1 billion pesos. Because they have a lot of clients and if one of them will claim kailangan ng cash reserves for them to pay their clients. If may plano kang kumuha ng insurance, the best way for you to do is to get quotations and proposals from different companies, from different agents. Kasi, minsan, may magandang offer yung isang insurance company na pag i mo sa isang insurance company, the same lang yung coverage, but the price of one company is cheaper. So, saan ka, saan ka kukuha? Doon ka sa mas mura, na the same yung value. Meron ding iba na, mas mura nga itong isa, pero yung value naman ng isang company na binigay niya sa iyo na proposal mas maganda kaya mas mas mahal siya. Do not let your insurance agent dictate kung anong maganda sa iyo. Ikaw as the client, you have to be educated and ikaw yung magdecide kung anong maganda sa iyo.